Samantala, pamamahagi naman po ng plaka ng mga Toda sa Candon City, Ilocos Sur. Sinimulan na. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM. Report! Sinimulan na ng Transportation Office o LTO Candon District Office ang pamamahagi ng license plates para sa mga miyembro ng Tricycle Operators and Drivers Association o Toda. Ayon sa LTO Region 1, tugon ito sa backlog sa motorcycle plates at labanan ang paglaganap ng colorum tricycles. Dagdag pa ng ahensya, ito ay para sa mas maayos na pagrerehistro at regulasyon ng pampublikong transportasyon. Ang pamamahagi ng opisyal na plaka ay nagpapalakas sa road safety, vehicle identification at pananagutan ng mga operator at driver. Hinihikayat ang mga Toda member na makipag-ugnayan sa kanilang asosasyon at sa LTO Candon City para sa mas maayos at mabilis na distribusyon ng mga plaka. Kasama mo muna rito sa IFM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, Dagdag IFM. IFM News. IFM News. IFM News.